mamaya na natin pakilala isa-isa, no? And marami tayong pag-uusapan ngayon. Akala ko nga si Atty. Larry uupo because of the sedition cases, no? That were filed by the DOJ. But nevertheless, so while waiting for our good congressman, so nandiyan na pala magdadasal sana ako Okay. Ito, ipagdadasal ko po yung mga selected justices sa Sandigan Bayan. No? Ito ang prayer ko sa kanila. Psalm 109. Okay? Set thou a wicked man over him, and let an adversary stand at his right hand. When he is judged, let him come forth guilty, and let his prayer be turned into sin. Let his days be few, and let another take his office. Let his children be fatherless, and his wife a widow. Let his children be vagabonds and beg, and let them seek their bread out of their desolate places. Let the extortioner catch all that he has, and let strangers make spoil of his labor. Let there be none to extend kindness unto him, neither let there be any to have pity on his fatherless children. Let his posterity be cut off, in the generation following their name be blotted out. Let the iniquity of his fathers be remembered with Jehovah, and let not the sin of his mother be blotted out. So yun po ang mga dasal ko para sa ating mga justices, selected justices sa Sandigan Bayan. Alam na po nila kung sino sila, no? At nung ni-research ko po, ito pong Psalm 109, sabi, this contains the most severe curses within the Bible. At yun po ang ipapanalangin sa kanila araw-araw. Anyway, so let's get back to business. Magandang umaga sa iyo, kasama Charlie. Good morning, Atty. Al, and mga media partners natin. Siguro for today, can you introduce our guest from the Rotary Club of Kamuning? Charlie. Yeah. Ngayong maga po kasama natin ang presidente ng Rotary Club of Kamuning, si Mr. Vergil Bargola, and yung Alay Project Chair ng VAC, si Mr. Dick Ordonez. They will talk about yung program nila para sa mga public school regarding promotion po ng music and art through sa isang yearly competition. Ngayon po, pangilan pa na po ito? 30... The Rotary Club of Kamuning is actually 40 years old, and this Alay is we are going to be holding it on its 26th year. Okay, nandito po sa kanang bahagi ko, yung usual na mga gwapong natin mga guest natin no? Diba Charlie, hindi na mukha ng hindi gwapong guest kailangan mas gwapo sa ating dalawa, no? Otherwise, hindi natin gagawin guest. So, Congressman Koko Nograles of the PBA Party List. Thank you, Atty. Al and Charlie. Good morning po sa lahat. In behalf of PBA Party List, nagpapasalamat po kami sa pag-imbita ngayong araw at sana ay maipaliwanag namin ang mga issues tungkol sa energy at Pogo at iba pa. Salamat. Maraming salamat, Congressman Koko. Okay, bago tayo magsimula, magpapasalamat na ako kay Dr. Isagani Lial na, di ba, since January, disabled itong kaliwang kamay. But because of him, it's working properly now, although there's a little pain. So, yung lahat ng mayroong problema sa muscular or skeletal problems, ito po ang isang eksperto sa musculoskeletal, si Dr. Isagani Lial. Okay. Nandito sa CMS. Nandito lang sa West Avenue. So, madaling i-google, no? So, okay na okay. Underwent treatment for nakadalawang session ako. Okay na kaagad. Although I still have a third session 2 weeks from now. Okay. So, very recently, balita natin, maraming mga nangyaring kalokohan
dahil sa Pogo. Okay? Hindi lang po COVID-19 ang dala-dala na itong mga incheck sa ating bayan, kundi pati na rin ang series of criminalities, no? Nagsimula yan sa kidnapping, yung kidnap for ransom, nagkaroon ng illegal recruitment, human trafficking, and ngayon lumabas na yung prostitution, ano? Okay? So, hihingan natin ng paliwanag si Congressman Koko Nograles, ano ba talaga ang dapat gawin ng House, no? Para mapigilan itong mga ganitong pangyayari. Kailangan ba natin itigil na ang Pogo? That's one question, no? Siguro ipa-follow up natin to dahil nagkaroon ng mga charter amendments, ano? Hindi ko alam kung naipasa na itong mga amendments na to. So we will also ask Congressman Nogales relative to these matters. Magandang umaga, Congressman Koko. Thank you, Atty. Al. Para sa kaalaman ng lahat, yung Pogo ay Philippine Offshore Gaming Offices. Nagsimula ito more than 6 years ago, maybe even 10 years ago, dun sa CEZA or Cagayan Export Zone Authority in North Luzon. And eventually, in the coming years, naging industry ito at lumaki ito, especially beginning 2016, na nag-pick up na talaga yung industry na ito. Bago natin pag-usapan kung ano ang mga legal at illegal, mabuti siguro na malaman natin gaano kalaki ba itong Pogo na ito. First of all, there are many speculations kung gaano kalaki ang Pogo. And wala pang nagbibigay ng mga actual numbers and actual impact. In fact, hanggang ngayon, estimates pa lang ang binibigay. And today, I would like to share some estimates. Meron tayong mga estimates na nakukuha sa mga hearings sa House of Representatives na lumalabas na ang Pogo is a US $6 billion a year industry dito sa Pilipinas. Ang current franchise fee for that $6 billion a year industry is 2%. So ang lumalabas, ang gobyerno ay kumikita ng 6 billion pesos a year sa Pogo, galing sa franchise fee. Pero ang Pogo, hindi lamang gobyerno ang kumikita dito. Kumikita din ang mga empleyado ng Pogo. Hindi natin alam kung ang empleyado ay 100% foreign or 100% Filipino, pero may halo dyan. Ang industry estimate ng Pogo ay ang mga empleyado ay kumikita ng $1,500 per month kada empleyado. And ang estimate natin, merong 200,000 employees ang mga Pogo. So sa 200,000 employees, katumbas yan ng 187 billion pesos worth of salaries in the Pogo industry alone. Ngayon, ulitin natin, hindi natin alam kung yung sweldo na ito ay napupunta sa Pilipino or sa mga foreigners. Pangatlo, gaano kalaki ba ang nirerentahan ng Pogo na office space? Office space para magtrabaho ang Pogo. Industry estimate is 1 million square meters. So, ibig sabihin, ang dami-daming mga building at saka facility at mga warehouses dyan throughout the country na naka-lease out sa Pogo. And ang industry estimate dyan, they lease it out at 800 pesos per square meter per month. So, ibig sabihin, sa ekonomiya, lumalabas niyan 9.6 billion pesos a year in leasing alone. Now, balik natin, utilities, ang pagbabayad ng internet, pagbabayad ng kuryente, pagbabayad ng tubig, at kung ano pa. So, sabihin natin, sa 1 million square meters na yan, and 450 pesos per square meter per month, ang nakikita natin is 5.4 billion pesos paid to various utilities dahil sa Pogo. Now, meron din mga bumibili ng mga residential property dahil naniniwala sila na yung Pogo matagal-tagal ito sa ating bansa. So bumili na sila ng residential property either for personal use or personnel use na ipapatira nila yung mga tao.
ang industry estimate is 5% of all sales in the year. And lahat ng sales is 1.5 trillion. So nakikita natin that there is 75 billion pesos worth of sales ng mga residential units for Pogo. So laki na, no? Ang ating total in a year na nakikita na revenue sa Pogo is 283 billion pesos. Now, if you compare that to our GDP or gross domestic product, lumalabas yan, Pogo is now 1.4% of our gross domestic product. So it is that big an industry. Ganun na ho kalaki yung Pogo. Ang problema, nakikita ko, base sa experience sa mga hearing sa Kongreso, merong mga Pogo at merong mga Nogo. So ang Pogo, yan po yung properly registered na mga kumpanya. Yung Nogo, yan yung mga non-registered offshore gaming offices. So, merong legitimate side, meron ding mga color room. Ang problema na nakikita namin sa Kongreso ay tanong kami ng tanong sa mga opisina tulad ng PAGCOR, tulad ng BIR, tulad ng PNP, kung kaya ba nila mapulis itong mga kolorum na Pogo or Nogo. Ang sabi nila, sir, hindi namin kaya mapulis yan dahil wala kaming kakayahan. So ang nakikita ko po, ang problema ng Pogo ay hindi sa Pogo mismo. Ang problema ng Pogo ay mga kolorum na tinatawag kong no-go. So yung mga no-go na yan, kailangan ipulis natin at ang Kongreso gumagawa na ng paraan kung paano hulihin ang mga kolorum na no-go. Kung Koko, tinanong nyo na ba ang BIR? Kasi sabi natin, napakalaking pera yan, ano? It constitutes 1.4% the GDP. Ang legitimate. Oo, pero ang tanong dyan, legitimate, hindi pa natin alam. yung lahat ng bayan ay nagbayad ba ng mga kukulang taxes, mga tamang buwis, at iyan ba ay na-receive ng ating pamahalaan? Ganito, sagutin ko yan na i-frame ko sa trabaho sa Kongreso. Ang current na proposal sa Kongreso ay i-increase natin ang pagbubuwis ng Pogo from 2% to 5%. So meron na tayong makukuhang additional funds para sa national government na galing sa legitimate na Pogo. Now, yung tanong ho ninyo kung kaya ba nila? Yan yung tanong. Hindi pa nila hindi pa kaya ng BIR magpulis ng Pogo dahil walang centralized Pogo na office ang BIR. According to the BIR, depende yan per Revenue District Officer or RDO. So, ibig sabihin, yung pagbubuwis ng Pogo, hindi rin siya uniform. Bakit hindi siya uniform? Dahil minsan merong mga conflict sa pagbubuwis. Maraming mga aspeto ng pagbubuwis ng Pogo na hindi nila maintindihan. For example, ibubuwis ba nila ang mga serbisyo na ginagawa ng Pogo dito sa Pilipinas, pero ginagamit yung serbisyo na yan abroad? So meron, abogado ka naman, merong big question on the situs of taxation of online transactions. So on the situs of taxation of online transactions, yan po yung hinihimay ngayon ng Committee on Ways and Means ng Kongreso kung paano natin i-properly define. Dahil hindi lamang Pogo ang matatamaan on the determination of the situs of taxation of online transactions. Matatamaan din dyan ang Lazada, ang Shopee, ang Grab, ang Angkas, all of these foreign corporations doing business in the Philippines using online platforms. So medyo malaki-laking trabaho yan sa Committee on Ways and Means na nag-e-expand beyond Pogo. So ang BIR, basically, nasa gray area pa at this moment
at kailangan ng tulong ng Kongreso to properly define kung ano ang pwedeng i-tax, anong hindi pwedeng i-tax. Ito siguro, suggestion ko, kung na sinasabi nyo merong problema dun sa cycles of taxation, siguro i-harmonize natin yan sa E-Commerce Act of 2000. Kasi sa E-Commerce Act of 2000, kapag tinitingnan mo yung mga penalties dyan, palagi sinasabi, for example, meron kang isang online transaction, tapos nagkaroon ng possible transgression of the law. Sino ba ang mananagot? Saan mo ipapile ang kaso? Ito sinasabi palagi kung nasaan yung server ng online transaction. Ngayon, kapag in-apply natin yan sa taxation, pwede natin sabihin na ita-tax natin yung lahat ng transaction that were done kung nasaan ang location ng server, which is in the Philippines. Well, server kasi, iba naman din ang service ng server. Iba ang service ng provider ng actual service. But I understand what you're saying. Yung e-commerce Act of 2000, kailangan basahin yan, marry it with RMC Circular number 55 of 2013 and another RMC ng BIR, and at the same time, other international law. Ang problema, masyado nang maraming nag-iba since 2000. I mean, point in fact, 20 years ago ang year 2000, baka nakalimutan ho ng lahat na 20 years ago ang year 2000 at 20 years ago hindi ko napag-isipan masyado ang online services. When the E-Commerce Act of 2000 was passed in Congress in year 2000, remember that the primary consideration in that act, in that bill, is not just the criminal aspect, but an actual online sale of a product. Ang pinag-uusapan natin dito is a sale of a service. Mas mahirap i-determine ang status of taxation of the service more than a product. So, yun yung mga evolution ng Committee on Ways and Means, and mukhang malalim na usapan yan. But I understand what you're asking. And that is taken in full consideration by the Committee on Ways and Means. Morning, Kong. Technical na discussion natin. Tanong ko lang, kasi masyadong mainit yung issue ng Pogo. Go. Andyan yung, pumasok yung mga issue ng kidnapping, prostitution, tax evasion, yung bribery, yung pastillas, diba, sa BI. Pero kung titignan natin yan, meron tayong mga batas para dyan. Sabihin, meron tayong batas on tax evasion. Meron tayong tax on laws on prostitution. But so pag tignan mo to, parang yung issue ng mga to more on figure law enforcement. Bakit lagi natin siniseto kasi Pogo? Diba? Kung aagas natin yung issue ng law enforcement, ibang issue naman yung Pogo. Tama yung sinasabi mo, Charlie. Ang mga issue ng kidnapping, issue ng pastillas, issue ng bribery, issue ng pagdadrive na walang lisensya at nagbabangga ng mga citizens of the Philippines, it is not an issue of Pogo. What it is an issue of law enforcement. Bakit nakakalusot ang undesirable alien sa Bureau of Immigration? Yan ang tamang tanong. You should not look at it na purely Pogo issue yan. Of course not. Kung nakakalusot ang mga Pogo worker, papaano pa ang mga iba na mga drug traffickers? So hindi mo pwedeng sabihin na Pogo lang ang lumulusot dyan. Baka may mga drug traffickers pa dyan. Baka may mga drug mule dyan. Baka merong mga human smuggling dyan. Baka merong mga prostitution dyan. Ang nakikita natin dyan sa pastillas issue is merong butas na nalulusutan sa Bureau of Immigration. At ang butas na ito nalulusutan ng hindi lamang ng Pogo at maaari ng iba pang mga industriya ng kriminalidad. Dagdagan ko lang po, excuse me, attorney.
May isang kaso po yung sa nani-raid ng NBI noong last September, yung Manila Wellness Spa, na located siya sa Diamond Bay Towers. Na-rescue po dito is 53 na prostitutes, Chinese prostitutes. Noong December po, pinasara ng Parañaque City Government itong building na to kasi wala pong certificate of occupancy. Wala rin siya business permit. Pero recently, lumalabas na nag-o-operate po ulit yung building, yung Pogo at yung Chinese prostitution din doon. So ito po, hindi problema na Pogo, problema po ito ng local government. So bakit hindi po natin na-assign po yung natin sa local government, law enforcement agency at hindi sa Pogo? Tama yan, no? Ang nangyayari kasi is napopoliticize yung Pogo and ang nadadamay dito yung industry at hindi nakikita na this is a failure of law enforcement. Again, i-reiterate ko, kidnapping is kidnapping. Illegal human smuggling is illegal human smuggling. Walang alam ang krimen pagdating sa industriya. Ang alam lang natin, merong industriya ng krimen at kailangan itong tigilin ng law enforcement agency. Kung hindi nila ito maititigil, baka nakapuntsaba sila dito. Tama yan, kasama Charlie, no? Yung local government unit, unang-una, sila ang tumitingin kung ang isang kumpanya, no, na nag-ooperate within their vicinity ay lisensyado o hindi. Doon nga sa lugar namin, mga maliliit na business, pupuntahan niya ng taga-business permit and licensing office, sasabihin teka muna, bakit kayo nagbebenta ng alcoholic beverage? Ang permit nyo lang dito, coffee shop. So bakit yun nakikita nila? Bakit itong operation ng mga Pogo? Hindi nila nakikita. Baka iba yung may tumatakip sa mata nila. Di ba? So ganun tipo. Tama rin yun, yung law enforcement, itong mga pulis natin, kahit na hindi pulis kasi, no, meron silang ibang perception pagdating sa mga Pogo employees. Naalala ko, pumarada ako sa isang shopping center, meron doon mga parking for the disabled, ano? Hindi ako pumarada doon, naghanap ako ng iba. Nung palakad na ako, may pumarada na sa doon. Nung tingin ako bumaba, in-check, hindi naman baldado. So sabi ko sa security guard, bakit nyo hinihayaan pumarada dyan? Ano po yun nagtatrabaho po doon sa Pogo sa taas. So, there is a different kind of treatment. Enforcement. Oo. Anyway, so, itanong natin kay President Vergil, ano ba itong alay ng Rotary sa araw ng Kabataan? Ito po yung signature project ng Rotary Club of Kamuning. Itong aming alay ng Rotary sa Araw ng Kabataan. This alay project is being handled by the Rotary Club of Kamuning. Of course, with the assistance of the local government through our beloved Mayor Joy Belmonte, who also augments our financial needs for the Alay project. We try to promote the Filipino culture through the participation of roughly estimated as 5,000 students, showcasing their talents in singing, in art contests, drum and lyre, and so forth. We've been doing this for 26 years already. And I think this is not only good for the 5,000 students in several public schools in Quezon City. This is good for the entire youth sa Pilipinas, particularly sa Quezon City. As you know, maganda po ito kasi with the advancement of technology, ang mga kabataan po natin ngayon, masyado na rin nalulunod sa addiction in mobile games, nawawala po yung kanilang awareness about the beauty of arts and culture. Kaya po, ang Rotary Club of Kamuning, hindi po kami humihinto sa pagpopromote po ng ating Filipino culture. Dahil this has so many benefits for all of us. Not only the 5,000 students, basically ang estimation po namin dito with 100 public schools in Quezon City, ang normal average participation is 30 public schools.
sabihin mo ng with the classmates, teachers, and parents. Large scale, we can estimate about 500 to 1 million participation. Kaya maganda po ito na nakakatulong po kami sa drive ng gobyerno, sa drive ng ating presidente, sa drive ng ating mayor. Kasi alam po naman natin na mataas po ang, alam niyo po ba, according to statistical, I may just give for the benefit of everyone. From the numbers indicated in Statista, it is surprising that worldwide, Philippines rank third, no, after Brazil and Argentina. Philippines is the next at 6.3 actual rate of teenage pregnancy. And I think with the holding of Alay project, nakakatulong kami na ma-mitigate ang rise nito. Kasi people will be engaged, young people will be having curiosity, engagement in showcasing their talents. Let's ask naman Project Chair Dick Ordonez, ano po ba ang details nitong competition? Ano ba mga categories, ano ang prizes? Good morning po. So, since we started, nag-increase po ng mga events. Now we have 6 events. That is the Drum and Lyre, which is the biggest and most well attended by the elementary and high school, public school. We have the singing contest, another event that had created lots of talent. Like for example, Jonalyn Vilay, who was a former contestant ng champion po sa amin, and now medyo meron na ho siyang magandang career sa singing contest sa channel 2. Well, and we have the Rondalia, the choral, and of course the dance competition. Now, in addition to that, we're coming out with a short film making, which again will make the pupils busy for this event. Anong maliit na po ito, medyo susubukan po natin ito for this year na short film, and hopefully yung mga talent nila ay lumabas po dito, which I think it's a good contribution sa ating arts and culture, no? So we're trying to develop lahat po ito sa public school natin with the help, of course, again, with what our president said, tulong po ng DepEd at saka Quezon City Hall. Now, I give this opportunity. I'd like to invite everybody on March 7 sa Amoranto po, 6 o'clock. Ito po yung event ng Alay. I hope you guys can at least see or join us para makita niyo po how big the event is. Maraming salamat, Project Chair Dick. Koko, nakita ko yung hawak mo yan about ERC cases, no? So, ano ba Mahilig ka ba sa about mahilig ka ba sa ERC? Okay. Para sa kaalaman ng lahat, last January 19, in-expose po natin yung isang kumpanya na tinatawag na IMAP. Isa po siyang private na company na 7,000 pesos yung kanyang capital. Yes, 7,000 pesos ang capital ng company. Sa 7,000 pesos na capital ng company ay ito po yung kumpanya na to nakakuha ng government contract galing sa isang GOCC na tinatawag na PEMC. At sa government contract na ito na hindi dumaan sa public bidding ay meron na silang kinikita na 3 to 4 million pesos kada araw. So, imagine niyo po, ang 7,000 pesos na hindi po kaya bumili ng isang siomai cart na negosyo ay kumikita ng 3 to 4 million pesos kada araw dahil sa isang government contract na binabayaran ng lahat ng mga electricity users through an automatic collection na tinatawag na market transaction fee na lahat ng mga electricity consumers ay hinahatulan ng 0.86 centavos kada kilowatt hour. So the average household pays about 2 pesos per month
to this company na automatically collected at ang laki ng kita. So, kung Ang Kongreso, through the Committee kami on... magbabayad kami yan. Yes, hindi lang ikaw, sama mo na ako dyan. Sama mo na rin lahat ng mga kaibigan natin sa media. So, ibig sabihin na, so ang current state nito ay iniimbestiga ito ng Committee on Energy sa House of Representatives. Nagkaroon na po ng 2 hearing dito at merong mga submissions na pinapadala sila. Ang latest na submission natanggap po ng Committee on Energy noong Friday, February 14, Araw ng Puso. At medyo nag-break po yung heart natin dahil nakita po natin na sa submission nila sa Congress, nagulat po kami na sa mga empleyado nila, merong 388 million pesos worth of electricity collections na ginagamit pang sweldo sa kanilang mga empleyado. Nakakagulat ito dahil 160 employees lang sila. Ibig sabihin sa 160 employees, lampas 2 million pesos per year ang natatanggap ng mga empleyado on the average. So nung tinignan po namin yung submissions nila, isa pang nakakagulat na nakita namin ay papakita ko sa inyo kasi baka isipin mo na gumagawa ako ng kwento. Based on their actual number of employees, nagulat po tayo at napag-alaman po natin sa kanilang mga submissions na ang kanilang number of employees doon na 160, alam niyo ba na ilan yung staff sa number of employees? So 160? Dalawa lang po ang staff nila sa kanilang kumpanya. Ano lumalabas? Sa 2 staff, merong 40 po silang supervisor. Sa 40 na supervisor, merong 82 na assistant manager. So, kung ihalin tulad po natin ito sa isang army, may 2 pong sundalo at 100 na commander. So, ito po ay nakakagulat na sinabit sa Committee on Energy at sigurado po na titingnan po ito ng mas malalim ng Committee on Energy kung ano ba itong binabayaran ng ating mga electricity consumers. Dahil kami po lahat ay nagtataka bakit po natin itong binabayaran ng napakalaki sa isang kumpanya na ganito ang mga benepisyo ng mga empleyado. Lalong-lalo na GOCC. In fact, kung susuriin pa yung kadami-dami nilang mga submissions dito, ang mga lumalabas, talo pa ng presidente ng kumpanya ang presidente ng Pilipinas. Bakit? Dahil ang presidente ng Pilipinas, kung kailangan niya ng gasoline budget, dumadaan pa po siya sa House of Representatives. Ito po, GOCC, ang presidente ng kumpanya ng GOCC, anli po ang kanyang gasolina. So kung baka sakali kayo po ay maging presidente ng GOCC na ito, sana meron kayong taxi fleet para makatipid kayo sa pagbayad ng gasolina. Kung clarification. Yes. Sabi mo kanina, isang kumpanya na 7,000 lang capitalization, tapos meron kang binanggit na GOCC. So, ito bang GOCC na to, ano relasyon yun sa 7,000 capitalization na private company? Maraming salamat sa tanong mo. Unang-una, ang original na nagpapatakbo ng merkado ng kuryente, which is yung WESM, or Wholesale Electricity Spot Market, ay isang GOCC na nagngangalang PEMC, or Philippine Electricity Market Corporation. Ang ginawa ng PEMC noong September 2018, pinasa po nila ang negosyo sa isang 7,000 peso company na tinatawag na IMAP or Independent Electricity Market Operator of the Philippines. So, ibig sabihin, ang 7,000 peso company na ito, binigyan ng negosyo ng isang GOCC. Ang tanong,
may karapatan ba ang GOCC na yan na ibigay nila ang negosyo sa isang private corporation? Ang sagot po dyan, meron po silang karapatan kung, number one, dumaan ito sa tamang proseso. Now, ang tamang proseso, kailangan pa ng approval ng Presidente ng Republika ng Pilipinas. At alam po natin na hindi po binigyan ng approval ng Presidente ng Republika ng Pilipinas dahil sa huling hearing po sa Committee on Energy, naimbita po namin ang Governance Commission on GOCCs at nagtanong po kami sa kanila, ito bang pagpa-privatize o pagbibigay ng kontrata ay dumaan po ba sa tamang proseso alinsunod sa Republic Act number 10149? Ang sagot po ng GCG ay hindi po ito sumunod ng tamang proseso. Ibig sabihin, ito po ay isang kaso na hinog for graft and corruption. Second point, Kong. Nung magkaroon ng ganyang arrangement, ito ba ay aprobado ng Energy Regulatory Commission? Maraming salamat sa napakagandang tanong. Ang sagot dyan, ang napakahabang sagot dyan ay walang approval galing sa ERC. Ibig sabihin, ang pinanggagawa po nila na kailangan ng approval ng ERC ay hindi po nila nakuha ang approval na iyon. In fact, nung tinanong po namin sa hearing kung meron ba silang mga papeles sa ERC to approve yung collection nila na lumalabas ng 3 to 4 million pesos per day, sabi nila meron po. At ni-require po namin sila na i-submit ang kanilang ERC approval. At meron po silang sinubmit na ERC approval. Sinubmit po nila ang ERC decision for case number 2013-137. Pero ang problema, ang ERC decision na ito, inaprubahan ng ERC para sa ibang kumpanya at hindi sa kanila ang pagkokolekta. Ibig sabihin po, wala po silang ERC approval sa pagkokolekta ng 3 to 4 million pesos per month. Kung kailangan ka ba ng ERC approval considering na yung asawa ng isang official ng IMAP ay asset ng DOE? Wow, Charlie ang issue ko dito ay ang pagkokolekta sa, iklaruhin ko lang ang issue ko dito ay ang pagkokolekta or illegal collection ng ERC na walang ERC approval. Yan po yung issue ko. Yung binabanggit mo na issue, yan po ay issue ng graft and corruption under Section 3G of Republic Act number 3019. Gusto mo bang basahin ang Section 3G? Kasi kailangan pa natin i-google yan. Ayoko magkamali. At yung asawa, sa pang-asawa, Teka muna, dalawa ang asawa niya. hindi, yung dalawang tao yun isa asawa niya asset ng DOE, yung isa naman nasa Transco. Magkakadikit yan Transco, tsaka ERC. Si Batibag, tsaka si Nethercot. Ano pangalan, bro? Si Batibag, tsaka si Nethercot. Asawa nung Nethercot, taga-DOE. Yung Transco na si Atty. Matibag. So yun, Nethercot Teka Matibag. muna. Hindi ba itong si Atty. Matibag? Ito yung maraming issue na sinasabi sa Transco, di ba? Oo. Actually, pag yung asawa niya, bukan sa Laguna, kapag umating sa kita, helicopter. Okay, so naka-helicopter. Teka muna. Bakit mo sinasabi baka marinig ng media? Sorry. Oh, di baka lumabas sa news yan. Di ba? Tapos sabihin, dito galing. Ngayon po, after inilabas niyo po ang news, please give credit to Nanka Media Forum. Balik lang po natin, no? Yung issue po na raise ni kasama natin si Charlie Manalo, yan po ay napag-usapan sa Committee on Energy as possible violations of Section 3G of Republic Act 3019. Babasahin ko po yung Section 3G. Sulat dito, corrupt practices of public officers. In addition to acts or omissions of public officers already penalized by existing law, the following shall constitute corrupt practices
of any public officer and are hereby declared to be unlawful. Letter G, entering on behalf of the government into any contract or transaction manifestly and grossly disadvantageous to the same without whether or not the public officer profited or will profit thereby. Meron pang directly may mga iba pa dito. Accepting or having any member of his family accept employment in a private enterprise which has pending official business with him during the pendency thereof or within 1 year of its termination. So, ang tanong dyan, mga mag-asawa ba na may isa sa DOE, may isa dito sa nagpapatakbo ng merkado ng kuryente na merong pananagutan sa DOE, meron ba dyan violation sa section 3D of 3019? Ang ayon po sa Committee on Energy, maaari po yan. So siguro, ang mabuting magsagot ng tanong ni Charlie ay ang ombudsman. Sir, follow up lang, sir. Since itong ay, so, itong si Mrs. Matibag, aside sa pagiging board member ng Laguna, siya rin ang head ng Corporate Service Department ng PEMC, which is a GOCC. Anong yun, sir? Violation ba yun, sir? Kasi may government, may pwesto ka sa GOCC, at the same time, elected official ka. May nahagilap akong update na that needs verification na hindi na daw siya empleyado ng PEMC as of today, at least as of Monday ang alam ko. Pero hindi ko pa na-verify ang information. Pero the fact na elected official siya nung last year, umupo siya as PEMC head. Ang violation dyan I think, ang possible violation dyan is a constitutional violation that no elected official shall hold any other position. Yan po yung yung isang constitutional prohibition, yung tinatawag na constitutional prohibition on double compensation or additional compensation. Kahit nag-resign na siya, sir, liable pa rin siya, sir. Maaring liable pa rin siya. Again, ang issue na yan, ang best na makapag-determine kung may probable cause yan, ang ombudsman. Kung linawin ko lang, it was during the stint of Mrs. Matibag sa PEMC nung ma-transfer yung assets and responsibility ng PEMC sa IMAP. Doon ba na ganun? IMAP Incorporated. As far as the information is given to this representation is concerned, lumalabas na ganun nga. Na nangyayari yung PEMC sa loob ng employment niya. But I don't know kung nasa loob ng kanyang pagiging bukal sa Laguna. Kung with those findings, magpa-file ba kayo ng kaso? O meron ba isang grupo na magpa-file ng kaso? Yung procedure dito, it's possible that the ombudsman can investigate this motu proprio. It's also possible na pag natapos na yung committee sa aming investigation, pwede namin ito i-forward sa ombudsman for appropriate action. Nakikita kong possibility is that the committee will forward it to the ombudsman for its appropriate action. Okay, so we will now be entertaining questions from our media partners. So if you have questions, kindly ask them now. Dalawang sundalo at 100 na commander. Ano ang mga negosyante kayo sa Rotary? Ano tingin niyo?
Good morning, Mike Guyabe from DCS. Kay Sir Nograles. Sir, yung sa economic aspect ng ating mga pogo. Yes. Hindi naman natin pwedeng parang talagang pinupuruhan yung pogo despite yung mga sinasabi nating mga criminal na mga activities na natutuklasan ngayon, we cannot take into account na pwedeng isang tabi yung economic impact nito na kapag ito ay talagang pinaalis natin, pinatigil natin ay yung maraming mga kababayan natin nagtatrabaho ay maaaring maapektuhan. Tama ho yan. Yun po yung punto na gustong iparating ng Committee on Ways and Means ng Kongreso na ang Pogo ay hindi necessarily evil dahil meron siyang malakas na economic activity. Ang problema, nasisira yung Pogo, yung positive effects ng Pogo ng mga kolorum na operation. Ang mga no-go, tulad ng for example, mahigpit na ipinagbabawal ang operation ng Pogo sa loob ng Taguig. 'Di ba? At mga iba't ibang mga munisipyo at saka mga syudad. Ang tanong, meron ba? So yung pagpupulis, kung meron or wala, yan po ang kakulangan ng ating existing law enforcers. So our law enforcers really need to be equipped kung papaano. Kasama nga sa discussion ng Committee on Ways and Means na one way to actually police the illegal activities or yung mga non-registered na companies o mga kolorum, yung tinatawag na synergy with other departments tulad ng DICT. Example, ang DICT, meron yan silang kakayahan na humingi ng tulong sa mga telecommunications company kung nasaan ba ang napakalakas na paggamit ng mga data. Dahil ang Pogo, gumagamit yan ng online data. Mabigat silang gumamit ng online data dahil para silang isang BPO. Actually, they are a BPO, but a very specific BPO na maaaring may mga pustahan, may mga sugal. So, etong BPO na ito, pwede natin mahanap sa DICT na ito, may makita tayong kumpanya, nagre-rent sa isang building, malakas ang data usage, pero hindi naman sila registered as a BPO, then posible na yung kumpanya na yan o yung nagre-rent sa opisina na yan ay isang Pogo na hindi registered. So wala pang ginawang ganong klaseng mga moves ang BIR at saka ang PAGCOR dahil wala silang kakayahan magpulis ng ganong kalalim na level. Kailangan natin siguro imbitahin yung DICT, which I believe in the next committee meeting ng Committee on Ways and Means, iimbitahin namin ang DICT at saka DOST kung paano hulihin ang mga illegal or kolorum operations na ito. Remember, ito yung sitwasyon. Kung illegal yung operation, ibig sabihin illegal yung pagpasok ng mga tauhan nila. Kung illegal ang pagpasok ng tauhan nila, that's already human smuggling. So, anything that they do is already veiled in criminal activity. May criminal intent na yan. May intent not to pay taxes, may intent not to secure permits. So, kasama na lahat ng mga possible criminal activities yan. Intent to smuggle, intent to money launder. So, malalim ito. The issue is not Pogo. The issue is no-go. Sila ang mga illegal at sila ang dapat pulihan. Hindi nga natin alam kung mas marami ang no-go kaysa sa Pogo. Tinanong ko nga ang BIR ano bang nakasulat sa inyong mga registry kung Pogo? Ang sinabi nila, BPO. Ganun. Hindi man lamang na-separate ng BIR ang Pogo sa BPO. While ang PAGCOR has defined a Pogo. While the Congress has defined it. Yung BIR, hindi pa nila ma-define yung Pogo away from a BPO. Ang katanungan namin, bakit? Ang sagot ng BIR, kasi hindi pa masyado na-define ng Congress. Totoo naman. Kung hindi ma-define properly ng Congress, then it will always be in a gray area.
So, ang lumalabas dito, ang Congress ang naghahabol kung paano i-properly define ito. Hindi yung Meron po ngayon na 60 registered na Pogo. correct. Eh, bawat isa po dyan, allowed na magkaroon ng 10 service providers. So, service providers includes BPO, IT, service, so, sabihin, kung meron po, kung sa legal po, at lahat po yan ay nag-avail ng 10 service providers, meron lang po tayo na 660 na Pogo-related companies na nakatayo sa Pilipinas. Kung mag-i-employ po sila ng 100 katao bawat isa, na napakarami na po, aabutin ng puto ng 66,000. Bakit po napakarami na nag-claim na sila ay Pogo employees? Actually, the industry estimate is 200,000. 200, kasi malaki talaga yung industriya. As I mentioned earlier, the industry estimate is 200,000 Pogo employees and 1 million square meters of office space. Ganun kalaki yan. So, napakalaking industriya to, 1.4%. And yan pa lang ang legitimate. Hindi pa natin alam ang mga color room. So, pagdating sa color room, ilang milyong umaabot na ba ng million ba yan or whatever. So again the legitimate Pogo is a $6 billion a year industry here in the Philippines. Ang illegal or colorum, hindi pa natin alam ang estimates dyan. Hindi natin alam dahil hindi natin napupulis ng maayos. Kung nabanggit mo na dapat trabaho ng DICT yung maggawa ng investigation, ano? Well, hindi dapat trabaho. Ang binabanggit ko, dapat i-involve natin sila dito dahil hindi kaya ng BIR at ng PAGCOR na ipulis ito na hindi kasama ang DICT. Baka naman doon nila ginamit yung 300 million na intelligence fund na nawawala. Hindi ko na alam yun. Ikaw, alam mo yun? Ako, hindi ko na alam. Alam mo ba yun? Yes, oy. Ang guest magtatanong sa kapwa guest. Sige, go. From the business community. Yeah, from the business community. Ito bang Pogo and Nogos binabanggit natin, are all these Filipino businessmen or mostly comprised by foreign companies? Ang Pogo is mostly foreign. It started as foreign talaga. So, in fact, the beginnings of Pogo are mostly European. And halos lahat European from the beginnings of Pogo all the way to about 2016 or 2017. Pagpasok ng 2016 and 2017, doon na dumami ang mga Chinese-owned or Chinese-related na Pogo. Sure. Sorry for this. No, go ahead. Are there ways wherein we are encouraging Filipino businessmen to do what the Pogo does? Because we know from the statistics that we know, Philippines is actually ranked number 3 in terms of consumer, online consumers. I know that for a fact because I'm a cargo forwarder and I am building my own e-commerce to be completed by NSC. Salamat sa tanong. Ito, I will answer your question na unexpected yung sagot na to. Ang original na owners ng mga Pogo na karamihan ay mga Pilipino. Nung panahon na ang mga kliyente ay mga Europeo. Ang nangyari, and there were more than 200 Pogo operators serving the European market. So ano nangyari? Nagkaroon in 2016 a new definition of Pogo. Pagdating ng new definition of Pogo, na suddenly from the regulation under the CESA, it became regulated under PAGCOR. Pag-regulate under the PAGCOR, yung Pogo
from an outsourced na BPO style, naging casino. So yung 60 na yan, hindi na yan yung original intent ng Pogo when it started in CESA. It became a gambling office already dahil naging under sa PAGCOR. So these are one of the things na tinitingnan namin sa Kongreso na naapektuhan ang original na Pogo. This is Pogo version 2 na yung pustahan. Ang Pogo version 1, walang pustahan yan. It is more of a BPO ng mga pustahan. Wala silang tanggapan ng bets, wala silang payout ng bets. So ngayon, yung Pogo, from 200 or more, na-restrict to 60 and purely gambling. Before that, hindi siya gambling. Naging gambling siya. So there again yung sinasabi po natin na kailangan may proper definition on what is gambling Pogo, non-gambling Pogo, and what is a no-go, and anong proper policing ng mga yan. And since it is highly interested in information technology, hindi naman yan ang specialization ng PAGCOR. Hindi rin yan ang specialization ng CESA. Hindi rin yan ang specialization ng BIR. Yan po ay specialization ng DICT at kailangan na natin sila i-involve. At ibalik natin dun sa tanong mo ng 300 million intelligence fund, baka yan ay isa sa mga mabuting paraan ng paggamit ng intelligence fund, ang paghuhuli ng mga kolorong na Pogo. Sir, balikan ko balik ko sana si Mr. Bargola. Sir, kailan po yung launching ng this year's edition ng Alay project? Okay, I invite all of you to be there to witness yung ating Alay project which will happen on March 7 at Amoranto, 6 o'clock a.m. There will be like 5,000 students in participation. As you know, this is in aid of the program by both by our Honorable Mayor Joy Belmonte and also the President. Alam niyo po ba yung drive natin to mitigate or eradicate drug addiction? There are, according to some statistics, there were around like 3.9 million drug addicts in the Philippines, or 62% of which are teenagers. So I think the reason for drug addiction are actually 4 elements wherein we can easily see why do they engage in drug addiction. Number 1 is for enjoyment. And of course, it is out of enjoyment. Kaya they get into this drug addiction. And I think the Rock Alay can offer an alternative for enjoyment. Here, you get to see the participation of our students, camaraderie. They will certainly enjoy because not only that they get to be able to showcase their talents, they get to, earn recognition, prizes, we have sponsors. That's number 1. Enjoyment. Number 2 is because of environment. Because of environment ng ating mga kabataan, poverty, wala silang right avenue o right platform para ma-mitigate yung drug addiction. And actually, the Rock Alay is the number 2 in terms of propagating the Filipino culture. Ang number 1 po, DepEd, yung kanilang palarong pambansa. Next to that is Rock Alay, number 2. So we cater for the good environment. No? Number 3, why do they engage into drug addiction? Simply because out of curiosity. Now, with our young people in the Philippines, more particularly in Quezon City, pagka merong awareness about the beauty of Filipino culture, then it raises the level of yung knowledge na napakaganda pala ng binibigay ng showcasing talents, discovery, art. Alam niyo po, maraming world-renowned artists at maraming paintings. That is one of our events sa Rotary. Madidiscover natin mga Pilipino natin at a young age. Kung ma-witness po ninyo yan, napakarami po rin na ma-exhibit nila na napakagandang mga arts. And lastly, is the personal problems. Personal problems, maraming namamatay, nagpapakamatay, nagsusuicide.
they use drugs kasi para mawala ang problema nila. But when they have events like the Rotary Alay, somehow we help na makalimutan nila yung problema nila. Nandun po sila, nagpa-practice sila sa school grounds, pinagpapawisan sila doon. And then they get to be appreciated by their principal and co-classmates. And then there is the platform of Alay. Kaya come March 7, we invite po kayo na pumunta po. Maraming salamat. Okay, thank you so much. Any other questions from our media partners? Meron pa ba? Ay, may pahabol ako. Okay lang, may pahabol nga pala ako tungkol sa Pogo. Di ba 2 days, pumutok yung pastillas, 2 days, 3 days ago? Mga ganyan. Nag-react na po yung China. So, nahagilap po natin na yung ginawa po ng China, they started canceling the passports of Chinese individuals who are suspected of working sa mga Pogo industries. To reiterate, no, ang China is against Pogo. So, lahat ng mga Pogo workers sa Pilipinas na Chinese individuals, mukhang kinakancel na ng China ang kanilang mga passports itself based on Chinese news agency reports. So, ibig sabihin, pag na-cancel na yung passport ng mga Chinese dito, they are commanded to return back to the country and report to the nearest police station, or baka we have a new diplomatic problem that we are left with a lot of Chinese na walang na-cancel passport and they become automatically undocumented aliens in our country. So, baka hindi makauwi ng China yan. Kung hindi yan makauwi ng China, edi naging problema na yan ng Pilipinas. Baka isakay pa natin sila sa Ewan ko. Alright, so random questions. So with that, This is so much about Pogo. Kung yung may worry lang kami yung sa MPD profiling ng mga schools, do you have any idea about this? Kasi baka biglang lumipat sa LGT. Hindi namin alam kung what will be this story kung paano ba ito. Is it true or kasi Merong report na lumabas at ngayong araw regarding yung isang directive ng MPD to all station commanders on taking note or taking account of all Muslim students. And I believe that the MPD has already released a statement regarding the supposed profiling, and nandito sa kamay ko yung statement nila. Basically, ang sinasabi nila na this is not a matter of profiling, it's a matter of sending mga ugnayan invitations to some of our Muslim brothers. Ako naman, I'd like to issue a stern warning to all law enforcement agencies na to stop the profiling of individuals on the light of or on the guise of suspecting them as terrorists. Ako po ay main author ng Anti-Terrorism Act na ngayon pending sa Kongreso at pinag-uusapan sa Kongreso. Let this be clear to all. Terrorism knows no nationality, it knows no race, and it knows no religion. Hindi porke Muslim ka, terrorist ka. Masama yan. That is wrong. No less than the Muslims are victims of terrorism. So kung pwede, huwag kayong mag-profile dyan. It is not just culturally insensitive, it is also against our Constitution, which our law enforcers have sworn to defend. So huwag kayong patakak dyan. Kung patakak kayo dyan, kayo ang malalagot. okay, so that's a good and fair warning from our congressman guest. So thank you sa ating mga kasama sa GMA 7 from One Media Network, the Daily Tribune, Today's News Network, ABS-CBN, DCXL, Abante, and TV5. So yung mga hindi ko nasabi,
Pasensya na po, wala dito sa listahan. Pero nakita ko na nandiyan yung kasama natin sa Radyo Pilipinas 1. Okay? Also, Jimmy Mendoza, no? Wala yung stasyon mo dito. Anyway, maraming pong salamat sa inyo lahat. So, hihinga na po natin ng closing remarks ang ating mga kasama dito. Kasama Charlie. Vergil. Maraming salamat on behalf of the Rotary District and the Rotary Club of Kamuning. Gusto po namin magpasalamat lalo na po sa inyo, Atty. Al, sa ating mga kasamang guest pa, Congressman Koko. Nice to meet you. Salamat po. Rotarian Dick. Bimbo, thank you very much for inviting us and pleasure to be here and with our, of course, Congressman Koko. Salamat po. Okay, Congressman Koko Nograles. Again, nagpapasalamat po kami sa Nanka for inviting us today. Ano yung Nanka? Say something, do something, say something. Kaya salamat po sa opportunity na nakapag-share po tayo ng ating thoughts and views. And hayaan niyo po na sa Kongreso ay pagpatuloy po namin ang pag-iimbestiga ng mga corruption, criminality, and itong lahat ng mga problema sa ating bansa. Dalang salamat. Okay, so this is another edition of News and Nuances, Kapihan at Almusalan. Dito lang yan sa Nanka Japanese Latin Restaurant. So, isi-serve po maya-maya yung siniserve na pala yung ating branch. Courtesy of our good chef, Mike Santos. Maraming salamat po. So, maraming salamat po sa ating mga kasamahan sa media. Sa inyo po lahat, sana hindi po kayo magsasawa. See you again next Friday. Dito lang sa News and Nuances, Kapihan at Almusalan. At maraming salamat kay Atty. Larry Gadon para sa kanyang pandesal.